Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Grego. Taong 1951. Kalibo, Aklan. Itong mga panahong ito, nasa edad 20 taong gulang si Grego. Kasalukuyan siya noong kaanib ng isang rebeldeng grupo kung saan ang pangunahing tungkulin ay ang magtanggol ng mga mahihirap at naaapi. Sa mismong taong yon, nagkaroon siya ng isang misyon na magmanman sa bawat baryo ng kanilang lugar. Hindi naman ito naging mahirap para kay Grego, gawa ng may bahay siyang matutuluyan sa baryo ng Kalibo. Sa pagbaba niya sa bundok, baon-baon niya ang kanyang karanasan at pananaw bilang isang rebelde. Nakatatak noon sa kanyang isipan na masasama ang nasa gobyerno at mabubuti ang kaanib ng kanilang grupo. Bagaman ilang dekada na itong rebelde si Grego, aminado pa rin siyang wala pa siyang gaanong karanasan pagdating sa pakikipaglaban. Karamihan kasi sa kanyang trabaho doon sa kanilang kuta ay ang magbigay ng utos at taktika sa kanilang mga kasama. Kumbaga, isa siya sa mga ulo ng kanilang samahan na maiging pinag-iingatan ng kanilang grupo. Dahil sa hindi gaanong kababaan ang kanilang bundok na pinagpupugaran, kung kaya't inabutan siya doon ng hapon sa daan. Bago siya makalabas sa bukana ng kanilang kuta, sinigurado niyang wala siyang dalang kahit na anong armas sa pagpasok ng Kalibo. Nagsuot din siya noon ng kasuotan ng isang magsasaka upang walang kahit na sino ang magduda sa kanyang pagpasok sa baryo. Grego, isang albularyo ang pakikisamahan mo sa Kalibo. Pangalan niya ay Iping. Isa din sa atin. Mabait yun. Alam kong magkakasundo kayo. Wika ng kanilang commander. Sige ho, Commander. Ako na ang bahala. Salamat po sa paghatid at pagdala ng aking mga gamit. Sagot naman dito ni Grego. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman siyang sumakay sa isang nakataling kalabaw na nakahanda na sa bukana ng bukid. Dali-dali din naman niya noong binagtas ang daan patungong baryo nang sa gayoy hindi siya maabutan ng takip silim. Habang binabagtas ni Grego ang daan, patuloy naman niyang inaalala ang misyong kanyang isasagawa sa lugar na yon. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, tuluyan na nga niyang narating ang baryo. Iniwasan niya noong magtanong sa mga taong nakatira roon nang sa gayoy hindi siya mapaghinalaan na hindi siya taga roon. Habang patuloy niya noong iniikot ang baryo, bigla namang naantala ang kanyang paglalakad nang merong isang matandang lalaki ang humarang sa kanyang dinaraanan. Grego, ikaw ba yan? Tanong nito sa kanya. "O, ako nga ho si Grego. Sino ho kayo?" Tanong naman niya. Nang marinig ng matanda ang sinabi nito, agad naman siya nitong sinenyasan na sumunod sa kanyang daraanan. Wala na noong nagawa si Grego kundi ang sundin ng nais ng matanda. Napagtanto niya kasi noon na maaaring yun na ang taong kanyang hinahanap sa lugar na yon. Nang marating nila ang isang kubong hindi kalakihan, agad naman siyang pinababa nito sa sinasakyan niyang kalabaw habang nagwiwika ng, Ako nga pala si Iping. Masaya kong makilala ka, iho. Nag-iisa ka lang bang pumunta rito? Matapos itong marinig ni Grego, dali-dali naman niyang sinunod ang nais ng matanda. Pagpasok nila sa bahay nito, agad din naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa kanyang pakay sa lugar. Inilahad din niya ang mensahe ng kanilang komandante sa albularyo para naman kahit papaano'y masiyahan ito. Siya nga pala, Ginoong Iping.
Ayos lang hubang dumito muna ako sa inyo pansamantala. Marami din kasi ang kinakailangan kong gawin dito sa lugar nyo bago ako tuluyang bumalik sa ating kuta. Wika ni Grego. Ayos lang, iho. Wala naman akong kasama rito. Tsaka, sino ba ako para tumutol sa nais ng ating grupo? Huwag mo nang alalahanin ang mga bagay na yan. Ang importante, magawa mo ng maayos ang iyong tungkulin. Sagot naman ng matanda. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang isinaayos ni Grego ang kanyang mga gamit. Nagpahinga na din muna siya noon pansamantala, gawa ng labis ang pagod ng kanyang katawan dahil sa pagbaba ng bundok. Siya nga pala, iho. Sa susunod na linggo, kinakailangan mo munang ipagpaliban ng kung anumang misyong gagawin mo. Linggo kasi ng Biyernes Santo, kaya na may isasama muna kita sa pupuntahan ko. Wika ng matanda. Nang marinig naman ito ni Grego, wala na siyang nagawa kundi ang sumang-ayon sa nais nito. Kinaumagahan noong mismong araw, maaga pa silang umalis ng tahanan ng matanda upang maumpisahan na ang pagmamanman sa baryo. Ang ginawa noon nila Grego, nagpanggap na magsasaka, nang sa gayoy makadaan sila sa isang kuta ng mga sundalo. Doon pinag-aralan ng maigi ni Grego ang lahat ng estruktura ng kuta upang makagawa siya ng isang plano para pasukin ang mga ito. Pagdating nila sa bukid na sinasakahan ng matanda, doon na merong napapansing kakaiba si Grego. Maliban kasi sa aligagana si Manong Eping, may iilan ding mga taong nagmamasid sa kanilang kinaroroonan. Akala niya, mga ordinaryong magsasaka lang ang mga ito, subalit nagkamali siya. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ang mga lalaking nakatayo di kalayuan sa kanilang kinaroroonan, napansin niyang hindi gumagalaw ang mga ito sa kabila ng init na pinapadama ng sinag ng araw. Manong Eping, kilala niyo ho ba ang mga yan? Tanong ni Grego. Oh, Grego, kilalang kilala. Huwag mo nang pansinin ang mga yan. Hindi naman yan makakalapit sa atin eh. Sagot naman ng matanda. Matapos ang kanilang pag-uusap, napagpasyahan na lamang nilang ituon ang kanilang mga wisyo sa bagay na kanilang ginagawa. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, maaga pang umuwi sila Grego upang makapaghanda ng kanilang hapunan. Pagdating nila sa bahay ng albularyo, agad din naman siyang gumawa ng siga para sa kanilang lulutuin. Ang matanda naman noon, ninais na magwalis at magsunog ng mga balat ng nyog sa kanilang bakuran. Hindi naman ito gaanong binigyan ng pansin ni Grego sa kadahilanang wala siyang kaide-ideya sa ginagawa ng matanda. Habang papalalim ng palalim ang gabi noong mismong araw, doon na dahan-dahang nagtanong si Grego sa matanda. Bagaman ordinaryo lang para sa kanya ang gabing yon, merong pumapasok sa kanyang isipan ukol sa mga bagay na animoy nakaamba lamang sa labas ng kanilang bakuran. Manong Eping, natural lang hubang makaramdam ako ng kakaiba sa bahay ninyo. Pansin ko kasi doon pa sa bukid, may mga mata na sa ating nagmamasid. Pakiramdam ko tuloy, tayo ang pinagmamanmanan, imbis na tayo ang nagmamanman. Wika ni Grego habang sila'y kumakain. Nang marinig ito ni Manong Eping, halos hindi naman ito makasagot ng mabilisan na parabang maging siya ay nagulat sa mga katagang binitawan ni Grego. Maya-maya pa, bigla itong tumingin sa kanya ng napakaseryoso habang sumasagot ng, Napansin mo rin pala. Hayaan mo lang ang mga yan, iho. Hindi naman tayo kayang gambalain yan rito. Marahil sa ngayon, nagtataka ka na kung bakit isang albularyo ang tinuluyan mo.
Matapos itong sabihin ng matanda, doon na mas lalo pang kinabahan ng husto si Grego. Alam niya kasi noong meron pa itong malalim na kahulugan na siya namang gustong-gusto niyang malaman. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang natapos ang kanilang pagkain ng hapunan. Bagaman busog na busog siya noon, hindi niya ito gaanong nararamdaman dahil sa mga katanungang pumapasok sa kanyang isipan. Bago siya tuluyang pumasok sa kanyang silid, mariin namang ipinaalala ng matanda sa kanya ang isang bagay na mas lalo pang nagpagimbal sa kanyang katauhan. Iho, kapag matutulog ka na, siguraduhin mong nakasarado ng maayos ang bintana. Huwag mong aalisin ang batong inilagay ko roon, sapagkat yon ang magbibigay kaligtasan sa iyong namamahingang katawan. Huwag mo ring ididikit sa dingding ang kahit paamo man lang para hindi matunugan ng mga demonyong naghahari sa kadiliman. Paalala ng matanda. Nang marinig ito ni Grego, tila ba natigilan ang kanyang sarili ng ilang segundo. Kahit ilang ulit niya itong itanong sa kanyang isipan, halos napakalabo para sa kanya na makakuha ng isang eksaktong kasagutan. Nang hindi na niya maatim ang kanyang nararamdamang kaba, doon na niya kinumpronta ang matanda sa mga bagay na nais nitong ipaunawa. Manong Ipeng, bakit? May hindi po ba ako alam sa baryong ito? Huwag niyo naman akong takutin. Dahil hindi yan maganda para sa aking misyong ginagawa. Wika ni Grego. Aba, hindi ako nakikipaglokohan sa iyo, iho. Sa tingin mo, bakit ka sa akin ipinaubayan ng ating komandante? Kayong marami tayong koneksyon sa lugar na ito. Seryosong sagot naman ng matanda. Nang marinig ito ni Grego, doon niya napagtanto na totoo ang sinasabi ng albularyo. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa matanda nang bigla itong magkwento ukol sa mga totoong nangyayari sa baryo. Ayon sa matanda, kaya doon siya ipinatuloy sa bahay nito sa kadahilanang sa lugar ng buong Kalibo, yun lamang ang ligtas na lugar para sa mga dayo. Marami na umanong ipinadala doon ng kanilang komandante para magmanman sa lugar, subalit ni isa sa mga ito wala nang nakabalik. Sabi-sabi ng iilan, pinatayo ng mga sundalo, subalit hindi dito naniniwala ang kanilang grupo. Matapos itong malaman ni Grego, halos hindi naman siya makapaniwala sa sinabi nito. Bagaman sabi-sabi lamang ang kanyang narinig, buong puso niya itong pinaniwalaan. Dagdag pa ni Manong Eping, ang baryong kinaroroonan nila noong mga oras na yon ay ang baryo sa Kalibo na pinamamahayan ng mga taong merong dugo ng mga aswang. Hindi umano nasisiyahan ng mga ito kapag merong dayong pumupunta sa kanilang lugar. Kahit meron pa itong kadugo na isa sa kanila, hindi pa rin nila ito pinapakitaan ng awa. Yun din ang naging rason ng komandante ng rebelding grupo ni Grego kung bakit nais nilang paalisin ang mga sundalo sa lugar. Kapag kasi napamunuan nila ang baryong yon, magkakaroon sila ng puwersang higit pa sa kanilang inaasahan. Kapag nangyari ang mga plano ng kanilang pinuno, mas higit pa silang kakatakutan sa kanilang lugar. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, doon na nga naganap ang mga pangyayaring hindi inaasahan ni Grego. Di pa man noon sumasapit ang hating gabi, napakarami na niyang naririnig sa buong paligid. May mga nagbubulungan, umiiyak, sumisigaw, umaatungal, malalim na boses at kung ano-ano pa ang mga ingay na pumapasok noon sa kanyang tenga. Dahil sa mga kaganapang yon, halos dumating na ang puntong mabaliw-baliw na noon ang kanyang sarili. Nang hindi na niya maatim ang mga nangyayari,
napagpasyahan niyang lumabas sa kanyang silid upang puntahan ang kinaroroonan ni Manong Eping. Manong, ano hong nangyayari sa labas? Bakit napakarami kong naririnig ng mga pag-uusap ng tao? Syudad ba ang lugar na ito? Na kahit sa kasagsagan ng disoras, napakaraming nagsisiyahan sa labas? Nag-aalalang wika ni Grego. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagkasanya ng kanyang armas at akmang lalabas sa tahanang yon. Matapos naman itong masilayan ng matanda, mabilisan siya nitong pinigilan habang nagwiwika ng, Hindi mo na naising makita ang kung anumang demonyong nasa labas ng bahay. Maghunos dili ka, iho. Bata ka pa. Marami pang tadhanang naghihintay sa'yo. Nang marinig naman ito ni Grego, ninais na lamang niyang maupo sa silya habang patuloy na pinakikinggan ang mga hindi pangkaraniwang ingay. Maya-maya pa, bigla naman sila noong naantala nang makarinig sila ng isang panauhing kumakanta sa labas ng kanilang tahanan. Bagaman napakalumanay ng kantang yon, nagbibigay ito ng labis na sakit ng ulo kay Grego. Nang makita ni Manong Eping ang kanyang abnormal na galaw, dali-dali naman siya nitong nilapitan upang matulungan. Walang sabi-sabi, agad na kumuha ng isang tela ang matanda at kasabay nito ang pagbuhos dito ng isang langis na nakasilid sa garapon na siya namang mabilisan niyang ibinusal sa butas ng tenga ni Grego. Matapos itong gawin ng matanda, kahit papaano, nakaramdam ng kaginhawaan ang binata. Akala nila doon na magwawakas ang mga kaganapan noong mismong gabi, subalit nagkamali sila. Sa pagtungtong ng madaling araw noon, mas lalo pang dumami ang nagpaparamdam sa labas na maging ang busal sa tenga ni Grego, hindi na nagawang makaya ng harangan ang mga kakilakilabot na tinig sa labas ng kanyang tahanang tinuluyan. Ilang minuto pa noon ang lumipas, doon na nga sila nakaramdam ng mga pagkalampag sa kanilang bubungan na parabang merong dumapo doong mga nilalang. Dahil sa mga pangyayari, wala nang nagawa noon si Manong Eping kundi ang kunin ang kanyang garab at mabilisang tumungo sa pintuang nasa kusina ng kanyang kubo. Bago ito tuluyang lumabas, nagbigay ito ng hudyat kay Grego para magawa nitong malaman na ang matanda na ang kumakatok sa pamamahay nito. Matapos maipagsabi ni Manong Eping ang kinakailangang gawin ni Grego, agad din naman itong lumabas habang patuloy na nag-uusal. Pagsarado ni Grego ng pinto, segundo lang naman noon ang naging pagitan nang makarinig siya ng mga pagsiungawan sa buong paligid. Dala ng kuryosidad, ninais niyang sumilip sa isang siwang ng dingding para malaman ang mga nangyayari. Pagsilay niya sa lugar na yon, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng mga kakaibang nilalang na pilit sumusunggab sa kinaroroonan ni Manong Eping. Bagaman nais niya noong tumulong sa matanda, wala siyang magagawa sa kadahilanang ang iniisip niya. Maaaring maging pabigat lamang siya sa kung anong gagawin nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang mga nasisilayan sa paligid, kitang-kita niya ang mga sundalong nagsisitalunan sa bakuran. Matataas ang pagtalo ng mga ito na animoy ang kubong kanyang kinaroroonan. Kayang lundagan ng mga nilalang na hindi sumasayad ang kanilang mga kasuotan. Maya-maya pa, bigla naman noong natigilan si Grego nang makarinig siya ng mga putok ng baril sa buong paligid. Kasabay ng pagpapaputok ng mga ito ay siya namang pagwika ng iilan sa mga demonyo ng, Mamatay ka na, tanda! Pagkatapos namin sa'yo, sisiguraduhin kong isusunod din namin ang kasama mo.
Nang marinig ni Grego ang sinabi nito, agad naman siyang binalot ng takot sa kanyang buong katawan. Bagaman may katapangan ding taglay noon si Grego, animoy tuluyang nabahag ang kanyang buntot nang makasilay siya ng mga hindi pangkaraniwang tao. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang masipat niya si Manong Eping na bumagsak sa lupa. Duguan na ang balikat nito dahil sa tama ng balang kanyang natamo. Nagpupumilit pa noong tumayo ang matanda, subalit nang masipat ito ng iilang sundalong nakapaligid sa kanya, walang habas siya nitong pinaulanan ng bala. May iilang bala ang nagawang tumalbog sa katawan nito, subalit ang karamihan ay bumaon sa kanyang katawan. Dahil sa mga nangyari, inaasahan na noon ni Grego na hindi na magtatagal ang buhay ng kanyang kasama. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon niya nakita ang isang sundalong namumula ang mata na merong matatalas na mga kuko. Punit-punit na din ang uniforme nito na para bang matagal na niya yung ginagamit. Nahuli ka rin naming matanda ka. Akala ko buong buhay ka na lang dyan magtatago sa bahay mo. Sa pagkamatay mo, wala nang proteksyon ng kubong kinaroroonan ng kaibigan mo. Wika ng nilalang habang dahan-dahan itong hinahawakan ang ulo ni Manong Eping. Matapos masilayan ni Grego ang bagay na yon, bigla naman siyang napayuko nang masipat niyang papatingin sa kubo ang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na niya narinig ang pagkalabog ng kanilang dingding na para bang may kung anong bagay ang ibinato ng mga aswang. Sa puntong yon, wala na siyang naisip noong ibang paraan kundi kunin ang kanyang armas at dali-daling pumasok sa silid ng matanda. Yun na lamang ang kanyang naisip gawin para mailigtas ang kanyang buhay sa tiyak na kapahamakan. Pagpasok niya noon sa silid ni Manong Eping, doon niya nakita ang altar nitong merong mga nakapatay na kandila. Upang magkaroon siya ng liwanag sa loob ng silid nito, ninais niyang sindihan ng mga kandilang yon sa pagbabakasakaling ang milagro ng Panginoon ang makakaligtas sa kanya sa tiyak na kapahamakan. Ang mga nakita niya ding mga langis sa silid ng matanda, isinaboy niya sa pintuan upang kahit papaano, hindi siya basta-bastang mapasok ng mga demonyo. May mga tawas at asin din siya noong ikinalat sa lugar, alinsunod sa kanyang paniniwalang pangontra yon sa mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na niya narinig ang puwersahang pagbukas ng entradang pinto ng kanilang kubo. Halos manginig-nginig na siya noon sa kadahilanang hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Maya-maya pa, bigla namang natigilan si Grego nang makarinig siya ng mga pagtakbuhan sa loob ng kubo. May mga nilalang na rin noon ang puwersahang bumubukas sa silid ng matanda na siya namang labis niyang ikinagulat. Animoy sa bawat pagtangka ng mga itong buksan ng pinto, dahan-dahan ng pinapatay ang kanyang kaluluwa. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, tuluyan na ngang tumigil ang mundo ni Grego nang makita niyang nabuksan na nga ang pinto ng silid na kanyang kinaroroonan. Pag-apak ng isang nilalang sa sahig nito, bigla naman itong nagsisisigaw habang tumatakbo papalabas ng kubo. Dahil sa mga pangyayaring yon, tuluyang napagtanto ng binata na ang mga langis na kanyang ibinuhos sa lugar ay isang ang mabisang pangontra laban sa mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nagsikumpulan ang mga sundalong aswang habang patuloy siya nitong pinagmamasdan. Kitang-kita niya ang pag-aangil ng mga nilalang na yon habang pilit siya nitong pinapadapuan ng tigalpo. Maya-maya pa, bigla namang nakita ni Grego ang pagbigay ng daan ng mga ito
sa isang nilalang na naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Sa'yo ang gabing ito, bata. Huwag kang mag-alala. Palagi akong nagtitira ng isang buhay sa aking kaaway para merong makapagpalaganap ng istorya. Sabihin mo sa komandante mo, wala na siyang aasahan sa lugar na ito. Sa mga susunod pang araw, gagawa na ng hakbang ang aming grupo para lupigin ang sino mang miyembro niyong naninirahan dito sa baryo. Wika ng pinuno ng mga aswang. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong tumalikod sa kanyang kinaroroonan at dali-dali ding tinahak ang daan papalayo sa kubo. Matapos ang mga pangyayaring yon, halos hindi na gaanong maramdaman ni Grego ang kanyang buong katawan dahil sa takot. Sa pagsapit ng bukang liwayway, nananatili siyang tulala sa silid ng matanda habang patuloy na kinakalong ang kanyang sandata. Nang mapagtanto niyang sumikat na noon ang haring araw, agad naman niyang nilisan ang baryong yon nang walang kahit na anong dala. Sa pagdaan niya sa mga bahay-bahay sa lugar, ramdam na ramdam niya ang mga matang patuloy na tumititig sa kanyang paglisan. Nang marating niya ang paanan ng bundok na kanilang pinagpupugaran, agad naman siya noong nahimatay dahil sa pagod at gutom. Awa naman ng Diyos, merong nakakita sa kanya doong isa nilang miyembro na nagdala sa kanya patungo sa kanilang kampo. Nang magising na siya noong mga oras na yon, agad naman niyang sinabi ang kanyang mga naranasan at nakita sa isang baryo ng Kalibo. Doon na pag-alaman ng kanilang komandante na mga aswang na pala ang mga sundalo na nakatira sa lugar na yon. Bagaman nalaman na nila ang katotohanan, hindi pa rin sila nagpatinag sa kanilang misyon. Nang malaman ni Grego ang mga plano nitong paglusong sa baryo, kusa na siyang kumalas sa kanilang grupo. Ayon sa kanya, mga hibang na tao lamang ang sasalakay sa pugad ng mga sundalong nagbigay kilabot sa kanyang buong pagkatao. Bago isagawa ng kanilang komandante ang pag-atake, ninais ni Grego na magpaiwan at ilahad ang kanyang opisyal na pasya sa pagkalas sa kanilang samahan. Tinanggap naman ito ng komandante ng bukal sa kanyang loob at sa mga pangakong ibibigay ni Grego sa kanya na kahit kailan hindi na siya maaaring magbalik loob sa samahan. Sa ilang araw niyang pananatili doon, kitang-kita niya ang mga pagmumukha ng kanyang mga kapatid na pilit sinusunod ang kagustuhan ng kanilang pinuno. Nang makaalis na ito sa lugar, agad namang binigtas ni Grego ang magkabilang daan patungo sa ibang baryo. Mas ninais niya kasi noong umuwi na lamang sa kanyang mga magulang para naman kahit papaano maipagpatuloy niya ng maayos ang kanyang buhay. Sa ilang araw niyang pananatili sa kanyang mga magulang, wala na siyang narinig na kahit anumang balita sa kanyang dating samahang kinaaniban. Animoy, ang grupo niya noong minsang pinagsilbihan ay tuluyan ng naglaho ang pag-iral dahil sa pakikipaglaban nito sa mga sundalong aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Sayang lang no, hindi naduwag si Grego. Pero kung hindi siguro siya naduwag, kasama siya ng pangkat nila na lumusob nga dito sa baryo ng mga aswang. Ang kaso lang, kung kasama siya, baka pati siya tigok. Kaya wala tayong kwento. So, okay lang din Grego na hindi ka sumama sa grupo mo. Pero yun lang no, pinagtataka ko lang, hindi naman siguro to mga sundalo talagang aswang. Baka mga aswang to na nambiktima ng sundalo tas kinuha yung uniforme. 'Di ba? Pwedeng ganoon eh kasi ewan ko, hindi ko masabi na papasang sundalo yung aswang o mali ako. Maganda rin pag-usapan to kaya kung may komento kayo, paki-comment naman sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.